Yeah, he's here. He's here. Yes, Goldwyn. Papaka-Banksy si Goldwyn. Sino po si Goldwyn? The one sa may... The one that got away? Sa aisle. Sa aisle. Sa aisle? Goldwyn, say hi to them. Hi, Goldwyn! Hi, Goldwyn! Goldwyn! Good question. Goldwyn, may tanong sila. Ikaw daw sumagot ng tanong mo. I have a big black. Top 3. Big reviews. Left and right testicle. Yeah! One time! Pasok. Actually bro, patingin mo yan. Bigyan ng ticket yan sa premiere night. Thank you, Goldwyn. Alan, go ahead. Na-pressure si Alan. Ikaw, Alan, you have a big... Big heart. Joke lang. Wag na ako sila na lang. And yes, congratulations na. Natuwa talaga ako doon sa trailer. For sure, matutuwa rin yung mga manonood. Yung question ko for Enrique, talagang na-miss ka ng mga fans mo, di ba? Parang why you choose yung comeback movie mo is comedy and how, kumbaga, challenging. Kasi parang hindi naman namin matandaan na gumawa ka ng ganitong klaseng comedy before, di ba? How challenging yung role mo dito and why you choose to have yung comeback mo na comedy ang gagawin? Challenging kasi well, dalawa din yung characters na pinoportray ko dito, si Carpio at si Big Bird. Yun lang naman. Tapos siguro yung challenging part was I've been out for a couple years, tapos coming back. Yun lang yung challenging for me kasi syempre parang, di ba, pag dire-diretso, okay lang. So yun lang yung challenging part is getting back, getting the feel of it, and then, portraying two characters. And sana lang nakakatawa, di ba? Inisip mo sana nakakatawa na ng konti. So, yun lang. Pero accepting the film, I've always wanted to do comedies kasi ako, big fan ako ng comedy. Kami, Papa growing up, we always watch comedy. Yun ang distress ko watching comedy films. So parang pag nakikita ang hilig ko, hindi ako gumawa ng ganito. So, yun, ginawa namin. But do you understand that it's hard to do comedy? Oh yeah, harder. Sabi nga nila, mas mahirap magpato kaysa magpahiya. Exactly. Oh. So, yeah, it's hard, but it's also soft. Joke lang. Joke lang. Then. But it made it easy because of the cast and the situation. Diba? So, yeah. Yun po. Hard and also soft. Before my second question para kay Naninibago kay Enrique talaga. Tanong ko lang, kasi parang napansin ko doon sa trailer, merong parang comment si Liza doon na nakalagay, "Hello Big Bird." Di ba? Parang Nakita mo yun? Nakita nyo. Yeah, nakita ko. Galing mo dun sa- naman. Joke lang. Paano naging situation kung paano niya sinabi sa'yo yun, ano yung sa text ba? Or Napanood niya? Nakita nasa trailer, nakita ko sa harapan. Hindi, napanood ka ni Liza. Hindi, syempre nag-usap kami kasi, gumawa din ako ng promo for her movie Liza Frankenstein, which sana guys mapanood nyo din, yung Liza Frankenstein. So, ako naman sabi ko, tulungan mo ako kahit isang statement dun sa trailer. So, yun. Ano sagot mo, "Hello Big Bird"? Ano sinagot mo that time? Hello, Big Bird? Yun yung sinabi niya. Yun sinabi niya. Hindi, yun ang sinabi, "Hello, Big Bird." Sabi ko, okay yan, pwede na. Lagyan na natin yan sa trailer. Matatawa si MJ. Bahala kayo dyan. Yeah. Sabi ko simple lang, kahit one-liner lang. Okay, "Hello, Big Bird." Okay na yun. Okay. Game. Thank you. Ang tinutumbo kasi ni Alan kung sumagot ka ba daw doon sa Hello Big Bird. Yeah. Yeah, hello din. Okay. Thank you. Yung second question ko for yung blockbuster actor natin dito. Si Pepe. Yeah, Pepe. Hi. Yeah. Talong ko lang, ikaw yung isa sa mga pinaka-busiest actor this year and then, di ba, of your generation now, sunod-sunod yung project, na halos lahat, kumbaga, successful and blockbuster. Is there any chance na parang namimili ka na ba ng work mo? And kung may mga pagkakataon that you want to work with soon ng mga leading lady, halos mga magagandang leading lady din yung nakasama mo, naka-work mo, di ba? Sino yung pipiliin mo? Yeah. Sinong pipiliin ko? Oo, na leading lady. Susunod. Parang ang tinatanong niya, Pepe, who do you have in mind? Sino yung mga sunod na gusto mong makatrabaho? Aha. Okay. Pero may iba pa siyang tanong eh. Sige, unahin ko na yung sino pang gusto ko makatrabaho. Dami.
Yung Curtis sisters, si Ann Curtis, si Jasmine Curtis, mga ganun lang. Hindi naman ako mapili sa makakatrabaho. Basta cowboy, yung walang arte. Hindi makipag-collaborate. Tanong ni Enrique, si Liza ba daw ayaw makatrabaho? Pwede naman. Bakit nakatrabaho ko na sila actually, sila ni Ken sa Forevermore. Kung makatrabaho ko siya ulit, thank you Lord. Thank you, Lods. Ay, yung first part ng tanong ni Alan kanina, namimili ka na ba daw ng proyekto na gagawin ngayon? Hindi lang ako tumatanggap ng mga proyekto na magpapakita ako ng bayad. Pero, bukod doon, hindi naman ako masyadong mapili. Kami lang yun, kami lang. Alan? Okay, thank you, MJ. Thank Congratulations. you, Alan. We have a question here from Rhea Paulos from Hello Rhea for Enrique. It's truly remarkable to see the level of anticipation surrounding your return to the big screen. Now, how do you feel your acting style or approach in I'm Not Big Bird has evolved since your last major project? Atras tayo ng konti. Whoa. Ano yung last project mo, Ken? Last film. Make It With You. Last film, Alone Together. Alone Together. Okay, Yeah, right. so Thank you, guys. has the acting Pumunta ko na rin. evolved to now? I guess so. I don't know how, but I guess so. Yeah, I think so naman. I think parang less is more minsan. Okay. I think. How, Direct Victor, paano mo inalalayan si Ken, especially in comedy? Kasi, and is this your first comedy project, Ken? Parang full-blown, I Full-blown, think. okay. Well, we did the reunion before na medyo may pagka-comedy. Pero not as full-blown as this. And lead talaga ikaw, di ba? Yeah, tsaka sa lahat ng mga rom-com, may mga comedy instances lang. A little bit di ba? A little bit, so medyo. Okay, so Direct Victor, paano mo siya inalalayan? I remember sa first day, parang niremind ko, Ken, ano yung feeling na bumalik ka sa sabi niya, naninibago ako, may ganun siyang, how do you call this, feeling. And then sabi ko, no, let's just free flow lang na kung may maisip ka, gawin natin, kung nakakatawa, pas yung nag-jump ka sa table, yung mga ganun na thing. So parang, at the same time din, I think itong dalawa yun, sila din ni Pepe, yung parang nagano ng mga gags at jokes sa kanya. So parang naalalayan din siya ng cast. I think you infect with each other's energy. So minsan on the spot or on the scene, gumagawa kayo ng mga Yes. acting So they're brilliant comedians eh. So parang pag pinagsama, it just makes it easier na especially pag magagaling kasama, diba? Red, paano nyo inalalayan si Ken? Hindi naman sobrang parang inalayan. Right. Magaling naman si Ken eh. Tawag doon, more of, I think yung pinaka kailangan gawin is how to do blocking of each other or how to play off each other. Yun yung nangyari. And yun yung maangas din kasi parang never ako nagkaroon ng difficulty with working with these guys. Kasi do you agree that comedy is also, or needs choreography? Yes, of Di ba, course. no? Timing. Timing eh, Nico, ikaw. Ayun, importante yung pakiramdaman, lalo pag kaming apat, di ba? Tsaka ang maganda kay Enrique, hindi siya conscious. Kasi Kinis ko nga ito eh. Uy! Pag komedyante, dapat kahit magmukha kang pangit sa sinat, okay lang, hindi, di ba? Kasi ang goal mo, mapatawa sila eh. So, feeling ko, nagawa naman namin apat yun talaga. Ayun yung ko na parang hindi siya takot magmukhang pangit o tanga. So parang mas nakaka-add sa hindi siya conscious doon sa mga nakakatawang parts, ganun. Eh, sa mga daring na parts, hindi siya conscious? Hindi. Confident siya. Parang mas hype pa siya dun eh. Sa mga parang doon pa siya excited. Feel alive! He felt alive. Okay, the storyline of I'm Not Big Bird illustrates the daring exploration of narratives currently happening